Oy, oy, oy. Oops. Oy. Hindi sa inyo yan. Huwag kayong uwiga dyan. May nanalo na! Thumbs up, Sir Jigoten! Mega shoutout! Nag-enjoy po! Ayan, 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 ayan. Ah! Merry Christmas, Jigoten! Christmas party mo namin. Nag-enjoy po kami lahat. Sino nanalo? Siya ng party. Yes, Sir Jigoten. Birthday ng baby ko. Birthday ng son ko. Kaya ito, nagpapaano kami. Yan, nag-enjoy yung mga bata. Bakit? Naulit-ulit? Best of two? Si Jigoten ang duty na. Okay. God bless po, sir, sa Jigoten. Ingat po sa work. Ano yan? Take two ulit? Magandang gabi po, Junix Channel, thumbs up down.
Maraming salamat sa pagdalaw. Tamsak dan. Nandito kami guys sa tabi ng dagat dito sa Dagupan. Yan kung makikita nyo. Private resort po ito. Itong kinuha namin dito sa Dagupan. So family bonding. Kinuha namin yan para lang sa mga bata. So ngayon kung makikita nyo guys, nandito kami sa tabi ng dagat. Ayan oh. Walang signal doon sa loob. Ewan ko kung may signal dito. Kung maririnig nyo, nakaka-relax yung alon ng dagat. Maulan dyan dito sa Caloocan. Maulan, yes. Wala pong ulan po dito Sir J10. Ayan o. Madilim. Paano kaya natin pailawin yan? Teka. Flashlight. Wala. Hindi makita. Yan, balik na ako dun guys. Buti na ulan dyan dito. Uy! Yan. Hinabol ako ng alon. Malakas yung alon na yun ah. Yan, balik na ako doon guys. Walang internet dito. Pag pumunta ka sa dagat may internet, pero pagdating dito sa loob ng resort wala. Ayan. Pang night swimming. Yes sir. Bali, ang ginawa ho namin dito kasi sa resort na ito, mag-check-in ka tapos pwede ka nang pag nag-overnight ka, libreng swimming pool. So kinuha ho namin ito. Kaya kami lang ho yung nandito ngayon. ₱3,000 yung overnight dito. Kasama na yung swimming. So nakamura na. Good for 8 person yung bawat isang room nila. Maganda naman yung room nila. Ayan, ipapakita ko sa inyo. ₱3,000 lang. Ayan. Ayan, naka-live tayo guys. RSB vlog. Ayan. May internet na tayo, gabi na kasi. Ayan. Malakas na, kanina wala tayong internet eh, no? Ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Maganda.
Ito yung rooms. Yan o.